Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Sabi ng marami, ang swerte ko daw sa jowa ko kasi sobrang caring, understanding, matyaga, protective, willing gawin ang lahat para lang mapasaya at mapangiti ako. At higit sa lahat, sobrang mahal na mahal ako. I admit, parang almost perfect na nga siya. Kahit 3 years na kami, hindi siya nagbago. Lagi may pa-flowers, pa-chocolate, and long and sweet na message. Palagi niyang sinasabi na ako lang yung nakikita niyang kasama niya sa future. Mahal na mahal namin ang isa't isa. But for some unknown reason, bigla na lang nagbago yung nararamdaman ko sa kanya. Hindi dahil may nakita o nagustuhan akong iba. Lahat ng good traits na nakita ko noon sa kanya, it turns out to be negative traits. Yung pagiging protective niya, pakiramdam ko, naging over na, to the point na hindi ko na masuot yung mga damit na gusto ko. Yung pagiging understanding niya, feeling ko, ang OA na, kasi kahit inaaway ko na siya, hindi niya ako pinapatulan, kaya feeling ko, bait-baitan yung peg niya. Nakipaghiwalay ako sa kanya, pero hindi niya ako binitawan agad. Kumapit pa rin siya at hinabol niya pa rin ako ng almost 1 year. That time, pakiramdam ko, hindi niya kayang mabuhay nang wala ako. Mahal ko pa din naman siya noon. Ang hindi naman nawala is yung communication namin. Kaya lang wala na kaming label at hindi na ako nag-update sa kanya. Siguro naguluhan lang ako at pakiramdam ko, naging toxic lang lahat kaya naisip ko noon, makipaghiwalay muna. Lagi niyang sinasabi na willing to wait siya na bumalik ako. Kaya sobrang nakampante ako na kahit kailan ko gustong... Kala ko nakapanty ako. O nga Kaya nakapanty kaya sobrang nakapanty ako. kaya inano ko partner, inulit ko eh. Kaya sobrang nakampante ako na kahit kailan ko gustong bumalik, may babalikan pa din ako. But I was wrong. Nakalimutan ko na ang tao din. Nakalimutan ko na tao din siya na pwedeng mapagod. Ngayon masaya na siya with someone else. Hindi na kami nag-uusap. And I admit na sobrang nagsisisi ako na pinakawalan ko siya. Pinakawalan ko pa yung taong sobrang mahal na mahal ako. Masaya ako para sa kanila, lalo na sa kanya, kasi deserve naman niyang maging masaya. But at the same time, hindi ko maiwasang malungkot, mainggit, at mapaisip na sana ako yun. Sana kami pa din ngayon. Until now, mahal ko pa siya but I don't have any choice kundi tanggapin na wala na because I know kasalanan ko naman lahat. To those people na pakiramdam nila na sa tamang tao na sila, huwag niyong hayaan na mawala pa siya. Sabi nga nila, you never know what you have until you lost it. And when you lost it, you can never get it back. Ako po si Dayan, at ito ang aking full of regrets story.